Ayan na po, unboxing. Ano po yung ina-unboxing natin, sir? Ceiling fan daw po ito. Saan po natin ikakabit yan, sir? Sa gitna ng pasilyo. Oh no! It's amazing. Yeah. Yan yung ceiling fan na merong LED light. Yes, Ano ginagawa mo ngayon, Deng? hindi ako hitsing. Bakit? Anong purpose niyan? Maganda. Ano na na-connect mo? Ito yung balas ng LED. Tapos, Kakabit mo siya dito. Siya kasi magko-control dito sa LED na to. tapos ito, ano yung Ito kinonect mo papunta dito? naman to sa kuryente papuntang Meralco. Ano naman yung pula and white? Saan pula dyan? Ito pula ba to? Pula saka asul. Yan yung source ng papunta ron sa Ilaw. sa remote. Yung remote na... Okay. Yan na yon. Oo, mamaya. Alright. Tapos
piso yun eh. Ay, may parang limang piso. Fixing. Kaya hindi siya maiwan bukas. Saan po ang barena niya? Paano ba yung barena? Ano? Meron siya sa kapag natin na Pupunta rin yung iwan mo. si Laro ko ay medyo nakagalakan mo siya. Inisita pa na Sinusukat na namin. nakakasentro. Tsaka okay naman po siguro. Dahil dito lang tayo magpunta. Mahirap, hindi dalawa po. Mahirap. Sa resort yung tawag. Ang traffic light na nakakabili kami. Ay, connected pa sila pala silang lahat. Nawa, patay ka to. Pag pinatay ka to, buhay yan. Oh, Ba buhay yung pa ano siya. niya, ilaw niya? Ano ito sa saso? Na interrogation. Sabihin ay, Baka yung gitna po. Sa gitna po siguro siya. kaya tingnan ko kung iilaw. Kasi pag umilaw po yan, pag yung connection ko. Ayan, sa gitna. Ako